lang sila. Ang daming ibon. Kaya talagang Birds Island. Up with the waves. Come on, baby, go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Good morning mga amigo! At amiga! Welcome po guys sa aming YouTube channel. Sana guys, supportahan nyo ang aming channel. Please hit the like button, subscribe button, and comment down below para maging updated kayo sa aming mga video. Sana guys, naririnig nyo yung boses namin. Medyo malakas lang ang hangin dito sa kung nasaan kami. Anyway, andito kami ngayon sa Palawan, Birds Island. So anyway, ngayon guys, iikutan namin yung Birds Island. Yan ni Uncle, mga 17 hectares to. So siguro mga isa't kalahating oras maiikot natin yung buong isla. So ayun, tara, samahan nyo kami. Sana makakita tayo ng mga Pawikan. pawikan. So tara. Ang liit pa lang nito pero ayan na. Up on the waves. Come on baby turtle. I don't wanna waste what's left. There he goes. The storms we chase are leading us. So guys, it's 6:48 AM in the morning. So kanina nung gumising ako mga around 5. Gumising kami, ang daming ibon guys. So ulit umagay ng ibon. Lumilipad, umaalis dito para manginain sa ibang isla. Tapos pag kinahapunan, saka sila babalik. Ayan guys, oh. Ayan oh, ang dami oh. Mga white pigeon. Ano yan? White pigeon na ang tawag dyan. Hindi kung Kano karami sila? sabi ni Uncle, sa record nila, around 21,000 guys yung Oh, ang buhay dami. dito. More or less around 21,000. Isipin nyo yung 21,000 na ganyang ibon. Ang dami. So sana dumami pa sila. Kasi guys, napakaganda tingnan. Sana makita nyo rin to. Anyway guys, nandito po tayo sa tabi. Oh, tingnan nyo white sand. Literal. Sa kabila nasa isla, 4 lang kami. Ako, si Maiden, at si Uncle Raul, tsaka si Auntie Connie. 4 lang kami guys, dito sa isla. Ay, 5 pala. Sa si Dami Pochi, yung aso. At saka yung 3 pusa. Ayan guys, yan, ano. Woo! Solong-solo natin yung beat. That. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Yan po, habang umiikot kami, magpupulot na rin po kami ng basura. Kasi para din makatulong tayo sa islang to. Actually guys, required rin naman talaga ng DNR. na yung mga bisita dito. Kailangan, pulot rin ng kalat. Pero initiative na lang. Oo. Kahit, Actually, yung or pag pumunta kayo dito, if ever man na pwede na pumunta dito, magdala na lang tayo ng garbage bag para po makapulot tayo ng basura. Malaking tulong po yun dito sa isang. Kasi para rin naman to sa atin. guys, sa ganitong paraan, mas siguro makakatulong naman tayo kahit paano sa kalikasan. Ayan guys, itong mga karamihang kalat dito, mga anod to galing sa ibang isla. So kaya, mga kababayan, iwasan po natin ng pagkakalat kasi kawawa po yung mga isla natin. At kawawa yung mga hayop na nakatira dito. Kasi Lalo-lalo na yung mga isda. sooner or later, baka itong isla mapuno na ng basura. Hindi na siya tawaging Birds Island, kundi Garbage Island. Huwag naman sana mangyari yun guys. Napaka-virgin yung forest nila dito kasi naka-inventory yan lahat ng puno dito. Everyday, minomonitor na Uncle Raul para malaman niya kung may bawas ba yung mga puno, kung may nagpuputol ba dito. So, tsaka on a monthly basis guys, yung mga taga DENR tsaka forestry,
pumapasok sa loob ng gubat. Yun nga, para i-check yung status ng mga puno, kung may naputol ba o wala. So ayun, talaga guys, na protected area to. Sana nga forever na maging protected area to at huwag ma-overexploit ng mga tao. Ayun guys, ang daming ibon na paparating. Ayan oh. Wow! Hindi lang namin sure guys kung nakikita nyo, pero sobrang dami ng ibon. We'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Actually, dito talaga kami dati. Yung bata pa kami, nag-New Year kami, dito kami pumupunta. Lahat ng barangay dito. So, sobrang sayo nun, kaya naalala ko. 17 years ago yan mami, di ba? Yeah, 17 years ago. Yun guys, dito kasi pinanganak si Maiden doon sa Ryutuba. So yun, tuwing New Year daw, andito sila lagi. Parang family bonding. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Ayun guys, medyo maraming basura dito ang park. Ayan, pinutin natin yung lab. Ito guys, meron bote lang dito. Nilalagay nga nila sa basura, sa sako, pero pinapaanod naman nila sa dagat. Kaya ito, hindi na wash out din. Hindi na natin makuha yun. Sobrang ilalim. Unin. Habang buhay tan dito pag hindi ko pulutin. Di ang haba ng years ng plastic, diba? Diyos ko, mahaba talaga ang buhay ng mga plastic. Daang libong taon. Daang libo yan. Pero yung ibang plastic, nasa 60 na lang karamihan. Nasa lupa sila lagi. Isa ka doon, di ba? Ikaw din, isa ka doon, di ba? Ayan. Good job, Daddy. Good job. Bubuti na lang muna kami. Wala siya makain ng butit plastic. Ilang anak ba yung pinapakain mo, kuya? Marami ho. Barang sa'yo lang naman. Sa'yo lang napupunta yung pampakain mo. Teka, yung sako mo walang laman. Saan puno na? Daya mo. Oo, lagyan mo. May nakita kami sa ako, so ayan. At least meron tayong dahan-dahan. Baka ikaw ay mahulog dyan at dumire-diretso. Bahala ka sa buhay mo, ha. Yan o, laki ng katawan o. Tisoy daw siya eh, oh. Tisoy daw siya, guys. Approve ba sa inyo yon? Oo, yun. Napakasipag po ng batang yan. Tara na. Wala po kasi siya makain, kaya naggaganyan. Tingnan nyo naman yung itsura niya. Hoy, sa'yo sako na to. Puno na yung sako. O, ilagay mo dito. Wala kang makain pero naka-Timex ka. Sponsor lang ho. Sino nag-sponsor sa inyo? Shout out sa Timex sa relo ko. Baka naman Timex. Hi guys! So, paalala po sa mga lahat ng pupunta sa isla na pakibasa po ito. Paalala po. Actually, kahit di nyo nabasahin yan, mag-initiate na lang tayo na Oo. um, alagaan natin yung isang lugar kung saan man tayo pumunta para Sanayan natin at yung least sarili maganda. natin guys na kahit saan man tayo pumunta na parang tulong na sa kalikasan na kung ano yung Hey, basurang Mother Earth. dinala mo dito siya din babalik sa'yo. ibabalik kayo sa'yo ng dagat. Anyway, tara, ikot tayo sa isla. Guys, sobrang daming endangered species dito. Kasama na po itong isa. Nag-iisa lang po yan sa buhay ko. Wow!
Siya po yung basurero dito. At saka, halata naman sa itsura, di ba? Grabe ka talaga. Dario, bote! Hala, Dario, bote! may nabubote dito. Bote! Dario! Wow, napakalinam dito. Sarap! Oh my gosh! Worth it po yung pagpapaiting namin. Wala po, baliwala po yan sa amin. Siyempre, mawawala pa ba ang picture? Hey guys, oh. Sobrang effort ko, picturean yung asawa ko. Grabe, minsan lang naman yan eh. Ayan. So guys, ayun yung beach na to, tingnan nyo. Ang lapad niya. Kasing lapad ng ilong niya. Aray ko. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to. Guys, as usual, ang mga boyfriend, luging-lugi sa mga picturean, kawawa naman ako, bes. On we'll go, finding life along the way, melodies we haven't played. Daming chorus dun. Tulog pa lang. Ganda? Daming chorus. Doon, kahit nasa bababaw na area ka lang, makikita mo yung mga iba't ibang chorus. So, try mo nga doon sa medyo malalim ng konti. Wala namang pating dyan eh. Amahan mo ako. No. Wala, nandito lang ako. Ah, Yan ka lang. doon ako oh. Sige. Go. Guys, ang laking butanding oh. Walang ngilangoy lang. Hi guys. So ngayon, nag-snorkeling kami dito ni Uncle Raul. Sobrang gaganda ng mga marine life dito. Sobrang buhay ng corals, suwabe. Ito yung pinakamagandang coral reef na nakita ko so far. At ayun guys, ayun yung isla ng Birds Island. Grabe, ang gaganda ng corals. Sobrang buhay. Maraming giant clams. Iba't ibang klaseng corals. So sobrang ganda guys. Sulit ang punta dito. Sana lang ma-maintain nila yung pristine ng lugar dito. May mga mangilan-ngilang corals na nasira, pero sabi ng Uncle Raul, nasira raw yun dahil sa lakas ng alon minsan. Kasi sobrang babaw dito guys. Imagine, medyo malayo na tayo sa shore. And yet, nakakatayo pa rin ako dito. Ayan oh guys. Ayan. Ganyan kaganda yung coral reef dito. Ang daming iba't ibang isda. May mga lapu-lapu. Marami ring seashells. So guys, sisid tayo. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Hi guys. So ayan. Ang ganda ng corals talaga. Gusto namin mag-snorkeling ni Uncle Raul. Sulit ang biyahe. Hello mga amigo! At amiga! So ayan guys, dito po nagtatapos ang aming adventure sa islang ito. At kita nyo naman po, sunog na sunog po kami, lalo na po ako. But anyway, napakaganda ng isla guys. Worth it ang aming biyahe, ang aming pagod, ang aming pagpupuyat at ang init. Worth it po, napakaganda ng isla.
isang paraiso. So ayun guys, sana po nagustuhan nyo ang aming video. And don't forget po to like Subscribe. and share ang aming video. At sana po nagustuhan nyo po ito. And Maraming see you salamat po. on our next adventure. I wonder where you are. We are dreaming.